Dito ka magtingin. Oh, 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 yan. Oh, yan, oh, yan, oh, yan. Dali, dali, habulin mo, habulin. Bali, bilisan mo. Bilisan mo. Dali. Oh, yun. Dali, makakatakas. Habuli. Galingan mo, galingan. Galingan mo. Oh, yan, nalaglag. Oh, yan, nalaglag. Nalaglag. Ay, manok. Makasinag, good morning. Titingnan ko yung tinaong kong trap sa daga ngayon. Para may pakain naman si Bagwis. Ayan o, ang ganda ng umaga ngayon. Ayan mga kasinag, kasi sikat lang ng araw. Medyo mahamog ngayon mga kasinag kasi umulan kagabi. Ganun ko dito yung tinaang kontrap. Sana may huli para pag uwi ni Bagwis may maipakain ako sa kanya. Kasi naubos na yung stock ko mga kasinag na daga. Baka umuwi na naman yan si Bagwis, wala akong maipakain. Dito may itinaan ako dito kagabi sa kaloob-looban. Nasaan trap ko dito? Ay, may nahuli ito kagabi. Kaso lang nakawala siguro. Andito ko tinaan kagabi mga kasinag. Taas yung trap ko, andun na Eh, may nahuli ito. Sayang, nakawala siguro. Nagwala siguro yung daga. Nakalabas. Sayang. Susunod balikan ko yun mga kasinag. Wala, nakatakas. Sayang, hindi tayo nakaisa dun. Ay, nakawala talaga. Kasi mga kasinag, yung paka ano niya nagbuka. Dyan siguro dumaan wala. Sablay. Dito may tinaan din ako dito. Wala. Ito wala man. Langgam baga ito. Tingnan natin dito. Kahit isa lang muna. May makakuha sana tayo. Kahit isa. Ito umang. Ay sus yan. Wala. Umang bagay ito mga kasinag. Zero na yung tatlong trap natin May isa pa dito may isa pa. May isa pa dito. Ayun, may huli. Ay salamat. May pagkain si Bagwis. Ayun mga kasinag nakaisa tayo. Aray, aray. Matutuwa na si Bagwis mga kasinag nito. Nakahuli tayo. At least may nahuli tayo kahit isa. Salamat naman. Ayan langgam. Uwi na tayo mga kasinag. Dito tayo dadaan. Kasi may itinaan din ako dyan sa nipaan.
Tignan natin mga kasi naging tinaan ko dyan. May tinaan ako dyan dito sa nipaan na ito. Yan. Parang may narinig ako naghuni ni Bagwis. Bagwis! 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 Guni-guni ko lang yata. Bagwis! Bagwis! Nabaos sa tuloy ako. Kapaos din kasi sigaw. Uwi na lang si Bagwis mga kasinag pag nagutom. Ay walang huli. Langgam baga ito. Nakahuli. 5 trap, isang may huli. 7 yung itinaan ko nito eh. 7 piraso. Ay tama. Yung isa pala doon kanina mga kasinag, nakuha ko na, walang huli. May isa pa. Isa na lang mga kasinag. Tingnan natin kung may huli pa yung isa. May humuni na mga kasinag. Andito sa Bagwis mga kasinag. May humuni. Andiyan sa kapitbahay. Bagwis! Bagwis! Andiyan mga kasinag sa lugar na yan. Bagwis! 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 Mga kasinag, dito natin papakainin si Bagwis dito sa palayan dito. Para naman mahabol niya ito mga kasinag, bibitawan ko na ito na hindi ko nababaliin ang paa. Dito. Bagwis! Dito mga kasinag, malinis dito ayo. Ayan o. Bagwis! Napaos na lang ako mga kasinag, katatawag kay Bagwis. Palibasa't hindi ako nakikita. Napitan nga natin, ipakita natin itong daga na ito. Andyan siya sa itaas ng niyog. Andyan sa mababang niyog na yan mga kasinag. Bagwis! Lapitan nga natin. Tingnan natin kung anong ginagawa niya Bagwis. At hindi ka nakababa. May pagkain ka dito Ay, may pugad ng ibon.
Nakikita siguro mga kasinag yung yung inakay. Ayun may pugad ang ibon sa ilalim nung inaapakan niya. Huwag mong pakialaman yan. Ayun mga kasinag si Bagwis may pugad ang ibon doon sa mayangan ng niyog. Ayun sa ilalim. Yan pala ang nakikita niya. Kaya pala hindi naaalis dyan. Tapos yung mga ina ng ibon andun sa kabila Ayun naghuhuni. Yun. Huwag mo yan. Ito Bagwis halika dali. Halika na, nakita mo na dali, halika na. Kain ka dito. Mga kasinag, abang-abangan natin. Alamin ko kung ano ba ang kinain nito ni Bagwis, kung ibon or daga. Hindi ko siya gaanong makita kasi nasa ibabaw siya nung mayangan ng niyog. Pero nakikita ako ng mga kasinag may paa. Hindi ko lang matukoy palan kung manok or ibon. Kasi nung nakaraan mga kasinag, naghabol ito ng mga manok ko diyang alaga. Pero wala siyang nakain. Ngayon mga kasinag, aalamin ko kung manok ito or ibon. Kasi kahapon si Bagwis hindi ko siya napakain. Ayan yan sa itaas. Sige na, baba mo daw yan dito. At titingnan natin kung ano ba yan, kung ibon or manok. Halika, baba mo yan dito. Opo, tingnan natin. Parang manok ng andinali mga kasinag Sisiw na manok yata. Opo, dalhin mo sa ibang puno yan. Kasi yung ilalim ng kinakainan mo may pugad ng ibon. Opo, sa ibang puno mo dalahin. May pugad yan sa ilalim ng pinapatungan mo ng kinakainan mo. Hindi ko lang alam mga kasinag kung may laman ba yung pugad na yun. May anak o may itlog. Hindi ko alam. Kasi may ibon dun yung maliliit lang na ibon mga kasinag. Yung kulay green, ayun hindi naalis. Mag-asawa, ayun. Mablang puno na yun Pare ko talaga may inakay yan. Pag hindi inakay, itlog. Yung ilalim ng pinapatungan niya ni Bag. Ito may banhibong nalaglag dito. Ayan Ito yung balahibo mga kasinag nung kinain niya. Parang manok yata Ayan, may balahibo pala dito Kasi hindi ko matukoy kung sa manok o sa ito ibon. Wala mang ebidensya, wala mang ulo, nalalaglag. Hindi ko pa alam po anong klase yung kinain niya, kung ibon ba o manok. Kasi kailangan alamin ko mga kasinag at baka dumadali na talaga itong manok Ayan siya Ayan sa itaas. Baba mo na yan dito. Tingnan natin kung ano yung kinakain mo. Bagwis. Malaglag sana mga kasinag kahit paalang. Paalang ang makikita ako mga kasinag. Alam ko na yan. Kasi wala nang ulo Wala na ako nakikita ang ulo. Ayan mga kasinag, update ko lang kay maya maya. Abang-abangan natin kung ano ba itong kinain na ito ni Bagwis. Kung manok ba or ibon. Kasi yan daga na yan mga kasinag na ipapakain ko sa kanya. Iuwi ko lang sa bahay yan. Kaya pala kanina hindi lumalapit. Kahit anong tawag ko, napaus na lang ako sisigaw dyan sa may palayan na yan. Hindi siya lumalapit kasi nakapaghanting na pala siya. Nakakuha na siya ng sarili niyang pagkain.
Mabuti naman mga kasinag at medyo nag-i-improve na yung kanyang paghahunting. Sana tuloy-tuloy na ito mga kasinag. At para kung sakali naman umalis si Bagwis, lumayo man na siya dito sa lugar namin, hindi siya magugutom kahit saan lugar siya pumunta. Kasi marunong na siya maghunting eh. Ayan mga kasinag, update ko kayo maya, abangan natin. Mga kasinag, kanina pa ako nag-aantay. Andun pa rin si Bagwis sa itaas. Hindi ko pa na ako kumpirma kung ano ba, kung ibon or manok yung tinira niya. Kasi hindi ko makita yung pakpak mga kasinag eh. Puro balahibo lang baga. Hindi ko makita yung pakpak o ulo. Yung paa nakikita ko pero hindi ko magano'ng matukoy kasi malayo eh. Medyo mataas. Andun pa rin si Bagwis mga kasinag oh. Ayun sa itaas ng niyog yan oh. Sana hindi manok. Sana ibon. Kasi nakikita ko yung mga balahibo dito mga kasinag. Hindi ko maano kung sa manok. Kasi yung mga balahibo niya maliliit lang eh. Yung mga nalalaglag dito. Okay lang yan. Basta harantay natin mga kasinag. Kahit medyo matagalan tayo. Basta malaman ko lang kung manok talaga or ibon yung ano niya, yung dinagit niya na yan. Ayan o. Baka dalhin naman sa ibang puno. Uy yan, nalaglag. Uy yun, nalaglag. Nalaglag. Ay manok. Manok ba talaga? Ay manok nga talaga mga kasinag eh. Manok ang tinira. Lastik na Bagwis ito oh. Manok talaga. Nahulog oh. Manok. Alisin natin ito mga kasinag. Ang ipakain natin ay itong daga. Para hindi siya masanay sa manok. Delikado ito. Bagwis! Dagang ipakain natin mga kasinag. Shit niya, dumali na ng manok. May daga dito! Ayan na si Bagwis. Bagwis! May daga dito. Bagwis! Dumapo pa na sa mga gulayan. Halika na. Ayan na mga kasinag. Halika na may daga dito. Halika na, dali na. Sasalpukan ng pagatpat oh. Galit yung ibon na pagatpat kay Bagwis. Bagwis! Bagwis! Halika na! Mahuli mo daw ito dyan. Pag dyan ko ito nalpasan. Sige nga. Ay masama nito. Takas. Halika na. Ito. Ayan. Sige. Yan. Huwag kang kumain ng manok ha. Opo. Alpasan natin mga kasinag ha. Ilapit-lapit lang natin mga kasinag pag alpas. Kasi baka makatakbo ng malayo. Hindi mahabol ni Bagwis. Bagwis. Bagwis Bagwis. Bagwis Bagwis. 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 Hindi kayo nakapokus si Bagwis. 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 Tingnan mo kasi. Layo ng tingin mo. Opo, Bagwis. Bagwis. Ano mo na pagatpat man ito? Ay mga sinago, yung ibon na yan, yan, sasalpo ka naman yan si Bagwis. Galit kay Bagwis.
Bagwis. Bagwis. Bagwis. Bagwis. Bagwis. Dito ka magtingin. Yan. Yan. Dali. Habulin mo, habulin. Bilisan mo. Bilisan mo. Dali. Yun. Dali, makakatakas. Habuli. Galingan mo, galingan. Galingan mo. Asaan na? Naku, matakasan ka pa. Andito lang mga kasinag. Si! Wala si pagatpat ito. Storbo kayo. Nasaan na? Yan na, dali. Ito na Bagwis, ito na, mahina, Diyan. Hugutin natin. Bagwis, yan na. Yan. Sige, habulin mo. Huli. Very good. Pagod na. Katulong. Para matuto talaga siya mga kasinag. Medyo mahina pa talaga yung pag hunting niya. Ayan, sige na. Sa gabal kasi mga kasinag yung ibon na pagatpat. Hindi nakapokus si Bagwis gawa ng kagaparsal po ka ng pagatpat na ibon. Hulihin mo, wag mo bitawan. Binitawan mo. Yan, binitawan mga kasinag ni Bagwis. Palibas at may damo. Yung ano ba yung mga kasinag, pinag-anihan ng palay. Huliin mo. Yan na, ayan na. Okay, wala na pakawala yan mga kasinag. Sige na. Okay. Opo. Patayin mo na yan. Susunod ha, huwag manghuli ng manok ha. Pagbabayad tayo ng kapitbahay. Napagod din ako kasi nagkaabang dito sa daga. Ayan, wala nang kawala yung mga sinag. Bibitawan na sigurado yun ni Bagwis, patay na. Butit nakahuli tayo kahit isa. Tapos yung manok mga kasinag, inalis ko. Itapon na lang natin yun. Para hindi siya matutong kumain ng manok. Mabuti kung daga yun mga kasinag at kung ibon yun, walang problema. Pero pag manok, ibang usapan na kasi mga kasinag pag manok Huwag mong bitawan. Ayan na inalpasan mo. Kala ko papatayin na niya mga kasinag sa sakal. Hindi ba pala niya pinatay? Binitawan lang Ayan habul-habulin na lang niya ulit. Opo. Wala na, sige na. May damo kasi. Nakatago yung daga sa damo. Sige na, huliin mo. Huliin mo yan. Sige, hulihin. Nakatago Hulihin mo, nakatago.
nahuli mo? At mainit na. Dali mo na patayin doon sa itaas ng puno. Pag napatay mo na. Opo. Sige, dali mo na sa itaas ng puno. Patay mo na yata. At bilad na baga tayo dito. Para tayo dito ng daing. Mga sinag, hindi pa rin umaalis si Bagwis. Andun pa rin si Bagwis, oh. Dun, yun. Hindi pa dadala sa itaas ng puno yung daga. Diyan na siguro niya kakainin yun. Tapos ito naman mga kasinag, yung manok na tinira ni Bagwis, oh. Kaya pala hindi ko makumpirmado kanina mga kasinag kung ibon siya o manok, kasi wala na talaga siyang pakpak, wala ng balahibo. Yan, oh. Medyo mataas din kasi yung puno, kaya hindi ko makumpirmado na manok pala siya. Nalasik na Bagwis na ito. Tumira na ng manok. Tapon natin mga kasinag. Ayan si Bagwis, oh. Yan, kaya ko para salpukan ng ano, yung pagatpat. Yung bulabog ng pagatpat. Iwan ko na muna ayan mga kasinag, kasi si Magayon magtatanghali na, hindi ko pa naililipat. Balikan ko lang yan maya. Alamin natin mga kasinag kung nakain na niya yun or hindi pa.